Hello people, good morning. Um, at dahil gising na si Vivian, dito muna ako sa malapit sa bahay, magtrabaho. Hay nako, ito nga ang sinasabi ko. Nakalimutan ko na naman ito. <laughs> Ay apo, sorry po. Ulyanin ang lola nyo. Well, well, well. For today's video, itutuloy na natin ito bago pa makalimutan ng tuluyan. Hahaha. <laughs> May part 1 na po ako dito at panoorin nyo na lang po ulit. Please! Yeah. <laughs> so, bali ito na po. Ganito na po sila kalaki. Kaya pwede ko na silang i-transplant sa mas malaking Pot. Meron po dito yung tray na pinag-alisan namin ng uh, deep red at may mga lamang lupa pa dahil yung ibang deep red kasi namatay, naiwan yung kanilang lupa at ayan, itataktak natin para yun ang gagamitin natin sa malaking pat kung saan natin itatransplant yung ating siling labuyo. Ayan, at kapag naitaktak na natin yung lupa, durugin lang po natin at saka linisan natin yung uh, mga damo at mga ugat ng deep red na naiwan. Kapag naglalagay po ako ng lupa sa sapat, uh, sinisigurado ko po na malagyan lahat yung mga uh, gilid. Kasi kapag nagdidilig po, um, di ba kumukunti po yung lupa, kaya... Uh, be sure po na lagyan lahat natin yung space sa loob ng pot. Ayan, inilipat ko po yung camera dito sa harapan natin para uh, makita po kung paano tayo mag-transplant. Uh, may mga halaman din pala na kapag tinatransplant, mas magandang may kunting lupa na. Kaya ginamitan ko ng kutsara ngayon para masama ang lupa. Uh, noon kasi may tinransplant din ako na ceiling uh, labuyo din at um, ang ginawa ko binunot ko lang may mga ugat naman siya kaya lang napansin ko na parang mas matagal pa lang mag-recover. Yung iba nga po hindi tumutuloy na mamatay. Sayang. Nakapaglagay na po ako ng lupa dito sa tray dahil may nakita po akong maliliit na punla ng sili. Ayan, ito po sila. Ayan, uh, palalakihin po muna natin sila dito sa tray at uh, pakakapitan natin ng lupa yung kanilang ugat bago natin sila i-transplant sa mas malaki pang pat That's for today. Thank you so much for watching. Follow for more. Bye bye.